Mag-EDSA na tayo! EDSA! Kasama mong natatrap. Diego! Bandito! Go Diego! Go Diego! Go Diego! EDSA! Itaas ang kamot sa mga angkol. Itaas ang kamot sa mga angkol. Bunalikol, bunalikol, bunalkol, bunalkol. Magandang gabi! Metro and Mega Manila, Philippine Standard Time. It is now 31 minutes after 7 o'clock in the evening. I hope you guys all having a great time. Eto pa rin po, dito pa rin kayo nakakatutok syempre sa pinakamasayang programa sa radyo. EDSA! Ang saya, Saya, clap your hands. Ang saya, saya, clap your hands. That's right mga kabisyo, kasama pa rin po ang inyong mga barkada. Kasama po siyempre, nag-iisa, ang pinakahenyo sa lahat. Henyo! Hindi na tender pero juicy pa rin kag naga-raguma. Siyempre, kasama din po the prodigy of Tanghenyo. Ala nang iba pa, par! Diego! Bandito! Pag may buhok, hindi ako yan! At siyempre, kasama din namin ang cute na si Duday. Duday, say hello sa mga listeners natin. Duday! Duday! Ano ba yung kinakalikot mo dyan? Sorry po, Uncle Diego. Kasi may nakita po ako dito. Kanino po kayang napkin to? Ay, nangangalikot ka dyan, Duday! Wag mo! Ang bihira naman pati napkin. Hindi ko alam kung sino nakaiwan dyan. Huwag mo kalikutin dyan. Iwan mo. Bitawan mo dyan. Ano, may babatiin ka? Sige, batiin mo na. Mabira naman tutang yung apo mo. Ay, hayaan mo kasi dyan, Duday. Sorry po, Lolo Tanginyo. Tsaka sorry din po, Uncle Diego. Hindi na po mauulit. Kasi po, nakita ko po kasi talaga yung napkin. Bihira naman. Ay, naku, eto na. Pag-usapan na natin to. Dinipensahan ng kontrobersyal na drag queen na si Pura Luca Vega ang social media personality na si Tony Fowler. Oh no! Matapos sampahan ng kasong kriminal ng kapisanan ng social media broadcaster ng Pilipinas Inc. o KSMBPI dahil sa kanyang umano'y malalaswang video sa YouTube. Oh no! Ito pa ang pahayag ni Pura Luca. Ang sabi niya, I've said this before that I will say it again. If you don't like what you are seeing or hearing, then simply move on and find ones you like. Sabi pa ni Pura. Dagdag pa niya what is your definition of morality? Why are we going after people who are expressing themselves through their art? Sabi naman ng iba, otot mo, Green. Logika na yan, ta! Logika na yan. Anong leksyon ang ating mapupulot? Anong aral ang ating madudukot? Well, mga kabisyo, pag sinabi po ng iba, sino pa ba ang magkakampihan? Kundi siyempre yung kapwa may sungay. Hoy, grabe naman kayo! Nakakalungkot lang din po talaga isipin, mga kaibigan, na malinaw ng mali, malinaw ng kasalanan, ipinaglalaban pa. Minsan napapaisip din tayo, bakit may mga taong hindi na nga maganda yung ginagawa, tapos sila pa yung maganda yung buhay. Kung tayo pang gumagawa ng tama at patas, tayo pa yung medyo nahihirapan, tayo pa yung nagdudurusa. Bakit ganon?
Di ba? Bakit hindi pinaparusahan ng Diyos yung mga taong ganyan? Well, mga kabisyo, lagay po natin sa konteksto ng isang magulang. Di ba? Pinapalo ka ng tatay mo, ng magulang mo, kasi kinongkorek ang pagkakamali mo. Ganon din po yun sa ating Panginoon. Dinidisiplina din po tayo para malagay po tayo sa alanganin. Dinidisiplina po tayo dahil tinitingnan po tayong tunay na mga anak. Kaya pag hindi ka dinisiplina, alam na kung sinong naghihintay sa'yo dun sa mainit na pugon. 36 after 7 o'clock ng gabi. Tuloy-tuloy po ang bakbakan tugtugan na malulupit. Dito lamang po sa 90.7 Love Radio, Metro's number 1! Sasakyan sikat, basta't Love Radio.